Good morning, good tinting kong mahal. Good morning, Maggie. Morning, guys. Aga kami umuwi ni Frog. Hindi na ako nakapag-vlog kahapon. Yumi! Yumi! Eh? Look, ano ka naman na? Ay, no. Yumi! No! Kaya dali. Hindi na ako nakapag-vlog kagabi after nung running. Nantok na ako. Sakit tuloy ng paa ko ngayon. Pero, walang pagsisisi. Hindi yan. Morning! Morning, kuya! Wow, ano yan? Pansit Canton? May ano? Sampurado naman niluto ni Nene ngayon. Sino gusto? Yummy! Bawal ba siya na malagkit? Bakit? Hindi yan matumaran. Ay, ganun ba yun? Ano yung kunan, baby? Yung kunan! Bakit lulugaw? Pinapakain. Ulo! Yung ano yun? Tatawa ng tao eh. Huy! Malagkit. Yumi! Morning! Tawa na naman yun. Uy! Do, tipi! No, aray ko. Yan tayo, guys. Ah? Morning! Bakit? Ha? Hindi! Sabi ni Jackie, may iwan to si Jackie. Ano kasi, pag-barali ko pibadi ko. Out mo lang. Namumula yung mata ko. Di ko inano yan. Ha? Nagkakaisa nyo ko? Ha? Pati ikaw, ma? Kakagigil kasi. Uy, sa kamay ko lang yan inano. Pinanggigilan. Tignan niyo po yung mata na mamaga. Grabe. Yumi, magsabi ka ng totoo, baby. Batay ba? Ay, tumatawa ka yan. Tumatawa ka yan. Ayun. Order entertain mo, may magbabayad. Oo nga, may ka. Bye. Bye-bye. Ayun, punta kami sa Marikina, guys. Just the three of us. Di ba tuloy-tuloy yung sini namin? Bibisitahin lang si mama na friends niya. Kaya samahan namin. Duterte to. Yes, Duterte tayo. Bukas na. Ito si kuya, ano pa eh, undecided pa eh. Sabi ko, Duterte na din siya. Kinampan niya si Duterte. Pero yes, tomorrow na to. Ano naman po yun eh. Oo, kanya-kanyang ano, manok lang. Walang pikunan. Kasi yung iba, mga rojas, pikon, di ba? Ay, hindi. Si Rose talaga, pigon talaga yun sa toong Oo, buhay. pikon, grabe. Kaya lalong inaasar ni Duterte. Ayun. Ito na kami sa ano, Marikina na. Pupunta na lang sa Concepcion Dos. Dito kami nag-ano nagprosesyon nung Holy Week. Dito? Oo. Ito na yung bayan, di ba kuya? Ito mo ma'am, yung pinakaano. Bayan na mismo ng... Buti hindi masyadong traffic. Pero wala talagang traffic, dire-diretso lang kami. Bako, wala kasi ano, sa takaling ko po kasi. Oo. Wala pang school, tsaka talaga maganda yung kalsada ngayon. Pag may pasok talaga sobra, kahit Sabado Linggo. Kaurat bumiyahin. Kaya dito na kami sa bahay ni Auntie Jelly. Nahanap namin. Anak niya kahapon yung ano nag-graduate. Dapat kahapon, bunso. Eh di naman nag-ano si mama. Di sinabi maaga. Ayun. Ano? Summa cum laude no? Hindi, cum laude. Ay, cum laude. Ang daming handa. Buti natirhan kami. Kaya, buti naabutan niyo litson. Bot-bot na sila. Super cool niya ni ate. Kanina pa kami tawa ng tawa. Grabe. Ayun, kain tayo. Spaghetti, laing. Sarap ng laing, oh. Nagmamantika pa talaga. Magayo nag-auto. Yeah. Bukas na talagang magdadayet. Tignan mo naman yung buhok ni auntie. Talagang itim na itim pa. Oo. Daraga. Kain tayo, guys. Tapos nanonood pala siya ng vlog, sabi niya ngayon. Lagi daw siya nanonood ng vlog. Oh, mag-hi ka na, auntie. Hello, hi! Kumusta mga taga-buwi, mga magayon baga. Korak. Nagra na si... Lahina na kami ng ano, siyang kaldero pa. Masarap na kain. Tapos yung ano, Shanghai na
Sira. Isda. Galunggong. Ayun, meron pa. Lakani. Nagda-diet na nga kami, auntie. Sira na naman diet. Ang sarap, oh. Kain. Kung nagluto nga. Laing? Nilalakay mo kay mama. Ante. Rekto na kami, guys. Hindi na ako nakapag-vlog kanina sa ano. Dapat pupunta pa kami sa ano, sa isang auntie namin kasi nasa church pa daw. Ano kasi yun? Ano nga ano nila, Auntie Seni? Auntie Senya? Ano? Religion? Mormon? Ayun. Kaya ano, ginabi na. So, hindi na kami nakapunta. Kaya diretsong uwi na lang kami. Ay, may doggy! Si Conan, mama, oh. Ang cute! Nakakatuwa. Makakaliw talaga mga doggies. Gusto ko lang nga si ano eh. Mga doggies ko na naman. Sarap naman dito ang hangin. Maggie? Si Maggie pala, alam nyo. Binate niya ano ni Groot. Nagulat kami. Grabe yung iyak niya. Kaya ipapaspay ko yun. Ayaw naman kay ano, Kinatsu. Ala, nagwiwi ka. Bad. Nangwiwi. Laki oh. Hey guys. Kumusta? Wala na akong na-vlog after namin ano, umuwi. Yun. Nag-iwalay na kami ni Mama sa ano, sa hindi na siya dumiretso dito. Bumaba na siya dun sa ano, sa Rotonda para pumuntang palengke. Ayun. And then election na tomorrow. Nakakaba. Nakakatakot. Sino kaya? Sino kaya? Sino kaya? Ayun, and bati lang ako guys ng Happy Mother's Day sa lahat ng mother dyan. Especially kay Tita Connie, kay Tita Nini, kay Miss Annabel Yamura. Sino pa bang mother ang kay Aunt Cruz, Perfecta, sa inyo lahat guys, yung mga nanay dyan, kahit mga fur mommies lang. Happy Mother's Day sa ating lahat. Hindi ako nag-post sa FB kasi ang dami nang nag-tag sa akin. So, baka sabihin nila na naman ako. Hindi nakikisama, pero ayun, dito ko na lang kayo batiin guys. Happy Mother's Day to us. And we'll see you tomorrow. Maaga kayong gumising para bumoto. Pero ako bumoto ako hapon na. Para iwas ano, iwas. Ano ba yun? Iwas siksikan, di ba? Kaya yun. See you tomorrow night. Good night pala ka.